siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Aya's Secret File. Si Aya na nawaldas ang ipon ng kanyang asawa at hindi niya ito nasabi sa kanyang asawa. Nalaman ito ng kanyang asawa one day at galit na galit to sa kanya. Kaya lang naman daw niya nagawa na makapagnegosyo dahil sa pag-pressure nito sa kanya. So nung nalaman, hiniwalayan siya nito. Tapos, sinubukan niya bayaran lahat ng mga pinagkakautangan niya kasi sabi din naman ng asawa niya, babalik siya kung sakaling mabayaran niya itong mga to. So nagtrabaho, nag-overtime siya. Kaya lang, nag-usap sila. Tapos parang wala nang balikang mangyayari kasi sabi ng lalaki, ayaw na rin ng pamilya niya na makipagbalikan siya sa kanya. Nanay at yung kapatid nagdesisyon para sa kanya. Iniisip ko nga minsan, excuse lang ba yun ng lalaki? Wala bang balls yung iba? Kaloka. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and wild reactions. Ito po ang sabi ni Kel Danao. Kawawa naman si Aya. Ang pagkakamali lang niya, naglihim siya sa partner niya. Pero malalagpasan niya rin yan. Yung lalaki po parehas ng kagrupo namin. Business-minded din si Angelo Garcia aka Tiger na nagtitinda ng salmon. Kahit mahal bumibili kami sa kanya, sinusuportahan namin siya. Babati po sa Batang Kongre Drivers. Ayan. Salamat Kel Danao at mabuhay lahat ng mga nagnenegosyo dyan para may pangkain sila ng kanyang pamilya. Ito naman po sabi ng ating kabisyon na si Doc Yorje. Hi Aya, hindi ko alam kung tama ang paningin mo ang sasabihin ko. Kung tama sa paningin mo ang sasabihin ko, wala naman kasing masama sa paghahangad ng mas mabuti, mas maganda o mas marami sa ating buhay. Pero hindi dapat nakapayapaan ng utak natin ang kabayaran. Alam mo, iisa lang nakikita kong dahilan kung ba't nagkadaletse-letse ang finances ninyo. Inggit. Inggit dahil nakakaangat ang iba kesa sa inyo. Wait lang, sisigal ako ng sipon guys ha. Sadali lang talaga. Ayan, medyo nakasinga na ako. Nakahinga na ako Kanina ko pa pinipigilan Parang may something na sa ilong ko talaga Ayan, nakakahinga na ako guys. Nakakahinga na ako. Salamat, di ako mamamatay dito habang naka-ere ako. Ayan. Inggit dahil mas marami ang pera ng iba kesa sa inyo. At inggit dahil hindi sapat sa inyo ang anumang meron kayo. Pero sobra-sobra naman ang meron ng iba. Matutuhan sana nating mabuhay ayon sa kaya lang nating kitain. Minsan kasi sa paghahangad natin kunin ang mga bagay na gustong-gusto natin, nakakalimutan natin makita kung ano talaga ang ating kailangan. Needs over wants, not wants over needs. Sana dumating din ang araw na payapa na ulit ang loob mo at kontento sa ipinagkaloob ng Diyos sa inyo. Kaya nga sabi ng iba, ang taong kontento ay ang tunay na masaya. Ang taong hindi marunong makontento, hindi nagiging masaya. Naniniwala ba kayo doon? Sige, tingnan yung katabi ninyo. Pag masaya yan, ibig sabihin kontento yan. Pag hindi yan masaya, ibig sabihin, kontento yan. Yeah? Anyway, eto naman po sabi ni JR. Sana pinilit ni SF Sender na makapagpaliwanag para matauhan ang pamilya ng asawa niya. Hay buhay naman talaga. DJ Rocky, magpagaling ka para sa special day mo. Best wishes. Pabati mula kay First Officer Can Kulayan at sa buong batang
Congre-grab drivers na gabi-gabi nakatutok sa Secret Files. Nagiging topic na sa Zello yung segment mo. Big thank you, DJ Rocky. Talaga ba? Thank you very much po ha, JR. At si Kan Colayan pala, First Officer FO piloto po yan, no? Ay, kaano-ano mo, ha? So, malapit na kasing birthday ko eh. Celebrate tayo October 12, Team Rocketeers. Kontakin nyo si Ate Ria para alam ninyo kung paano makakasama sa celebration ng birthday ko. Anyway, ito naman sabi ni Cardo Dalisay. Pinagpalit sa pera ang pamilya. Outs! Shoutout po sa Batang Looban, Undoy, Monyo, Daday, Baba, Pugo, Suray at pabati po ng happy birthday kay Jason Roy Serrano aka Bobsicle from Team Looban. Hello din kay Jaboy at Tanggol. Uy, thank you so much ha. Mas maraming pabati to kaysa sa mensahe eto naman sabi ni Mali. Hindi ko sure kung apelido niya Bog. Para Mali. Charot, darot. Sabi niya, payo ko lang kay sender, wala namang mali sa gusto mong maibigay sa pamilya mo, yung gusto mo o gusto nila, luho nila. Pero hindi ba mas okay magtiis muna ngayon, na wala muna or minimal luho muna hanggang sa maging financially stable kayo? Ang mali naman kay asawa na sobrahan, dapat may milestone target na rin siya na sinet. Na pag naabot yun, tipong mag-celebrate kayo. Take a break. Enjoy. For now, move on. Learn the mistakes. SF sender namin, siya na rin naman ang nagsabi. Si SF sender natin, siya na rin naman ang nagsabi na alam niyang may mali siya. So siguro, learn from those mistakes. Eto naman sabi ni JP. Sundin niya na lang yung mga binitawan niyang pangako. Nasabi niya, kaya naman niya ang lahat. So alam niya sa sarili niya kung anong gagawin. Pinakamaganda ay yung maging successful din yung asawa niya. At siya, para sa anak nila. Tiyak darating yung panahon na pwede na silang mabuo. Siya naman kasi ang may kasalanan. Mag-asawa sila, dapat alam ng bawat isa ang anumang galaw nila. Tapos, kinuha pa yung pera ng hindi alam. Doon palang away talaga, lalo pag pera ang pinagmulan. Hindi lang pera, pati tiwala. Payo ko, sundin niya lang yung mga sinasabi niya. At yun ang makakatulong sa kanya. Yun lamang po. Happy Thursday, DJ Rocky. Thank you so much, JP. Actually, kapag nanghiram ka ng pera, hindi naman pera lang yung nawawala kapag hindi mo na ibalik. Tiwala. Tiwala ang nawawala. Ito naman po ang sabi ni Darwin. Malalaman mo ang totoong pagkatao ng isang tao kapag pera ang usapan. Maliit man yan o malaki. Sa'yo, Aya, hindi naman masama ang maghangad ng malaking pera. Yun nga lang sa maling paraan mo ito nung ginamit at nagsinungaling ka pa sa kanya. At kay Perry naman, hindi ka naman niya binibigyan ng suporta sa anak ninyo bagkus ay naging gahaman o greedy siya pagdating sa pera. At isa yun sa 7 deadly sins. Maging lesson na ito sa lahat na dapat maging matalino at mapaparaan sa paggamit ng pera at huwag kayong maging sakim. Sino ba dito mga sakim, ha? Maglabasan nga kayo dyan. Ito pa sabi ni Joanne Kalimlim. Para kay Aya, di ba kapag ginasal, ang sinasabi for better or for worse. Oo, pera yan. Importante sa buhay nating lahat. Pero ano ba yung mas importante? Yung pamilya ninyo o yung pera ninyo? Nakakanginig ng laban itong si Perry. Di mo man nabigyan ng pagkakataon si Aya na magpaliwanag. Kaya Aya, big hugs to you. Magdasal ka palagi at magpakatatag para sa anak mo. God bless you. Advance happy birthday, DJ Rocky. Thank you, Joanne. Actually, hindi sila kasal ha. Kumbaga, sabi niya nga sa secret file niya, tinuturing nila yung isa't isa na asawa. Tapos may 10 years old na silang anak nitong July lang, diba? Kaka-10. So, technically, hindi sila mag-asawa. So, yung for better or for worse, hindi naman siya applicable sa kanila. Pero kasi, kung nagsasama na kayo, tapos may anak kayo, at gusto mo talaga na bumuo ng magandang pamilya, ilalaban nyo yun. Susubukan ninyong ayusin. Kaya lang ang problema kasi, pinangungunahan na ng galit yung ibang tao dyan Kaya hindi na nakakapagpaliwanag yung isa na nakagawa ng mali para man lang kahit papano maintindihan kung bakit siya nagkamali. O, ito naman sabi ni Igop Moto Vlog. Get well fast po, DJ Rocky. Nakakapanibago yung boses mo.
Sorry talaga ha guys ha. Pagbigyan nyo na ngayon lang. Sana nga matapos na agad tong sipon ko eh. Sana mahigop na siya. Higupin mo nga. Charot, darot. Anyway, pwede naman maghangad ng mas mataas pa sender. Pero, wag mamadaliin. Unti-unti ang makukuha. Like may partner, sinusuportahan ko sa negosyo niya. Pero wag madaliin. Yun lamang po, shoutout po sa TNVR Alliance The Boss Grab Cars at Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na bumabakbak again sa kakalsadahan. Ayan. Maraming salamat DJ Rocky. Maraming salamat din po sa lahat ng mga nakatutok ngayon at sa nagbigay ng kanilang mensahe o komento sa ating secret file sender na si Aya. Ang daming lessons to learn dito sa secret file ni Aya kasi relationship ang nasira dito. Kasama yung tiwala, kasama yung pamilya, kasama yung harmonious relationship or connection. So ano yung kulang, ano yung mali. So umpisahan natin sa umpisa. So una sa lahat, yung pagsisinungaling. Yan yung number 1 issue. Pagsisinungaling o hindi pagsasabi. Pwede kasing mag-white lies diba? White lies. Okay lang lahat, ganyan, pero hindi naman pala talaga okay lahat. So kailangan open ka sa partner mo about everything that affects the whole family or the relationship. Especially, pag may mga ganyan kayong ipon o gastusin sa bahay, hindi naman pwedeng ikaw lang ang lahat ng gagastos. Tapos, pag kukuha ka dun sa ipon ng asawa mo, hindi po pwede yun. So, dapat na pag-uusapan talaga yun. So, honesty, ang unang-una sa lahat. By having an open communication. So, parang clearly, hindi siya masyadong napag-usapan. Pangalawa, yung resolution. Pag may mga ganyang pagkakataon, ano yung gagawin yung paraan para ma-resolve ang lahat? So, nagawa mo yung sinasabi ng asawa mo na okay, babayaran ko lahat, nabayaran mo naman na lahat. Pero bakit ganun? Hindi na siya okay sa pamilya mo. I mean, hindi ka na okay sa pamilya niya. May magagawa ka ba ron? Wala. Okay na sana may resolution Pero wala kang magagawa kung hindi na niya ikaw gusto. Pangatlo, kahalagahan na meron kang sariling desisyon. Hindi ka pwedeng magpa-apekto lang basta-basta sa sinasabi ng partner mo. Kung yun ang naging mindset niya, ikaw ang babalanse. I may not be the best person to say this kasi hindi pa po ako pamilyadong tao. Mag-aasawa pa lang po ako. Pero, sa pagkakaintindi ko at sa experience ng mga tao sa paligid ko, especially kung paano ko nakikita na mag-handle ng finances yung mga magulang ko, it should be something na dapat, bukod sa napag-uusapan, meron kang sariling desisyon. Kumbaga, your money, your rules. So kung ito lang yung mismong kinikita mo, isip kayo ng paraan together, pero pag-usapan ninyo. Hindi yung kailangan mong ma-pressure, malugmok, hanggang sa magkanda baon-baon ka na sa utang, dahil lang sa pressure doon sa partner mo. You have to make that necessary decision for yourself. Kasi kapag hindi mo kakayanin, then eventually affected din talaga yung mismong pamilya mo. Making that decision. Pagiging decisive. Yung asawa mo parang walang sariling desisyon. O sinasabi niya lang yun na ayaw na ng magulang niya, ayaw na ng mama niya, ayaw ng ate niya kasi ayaw ko na talaga niya.
Hindi na ikaw ang nakikita niyang tao na makakasama niya habang buhay at hindi na kayo aligned ng goals. Inilamon na siya ng pera so palamunin mo na siya ng pera. Iniisip ko nga kung sakali bang umangat ka, magkaroon ka ng sarili mong negosyo, magkakabalikan kayo. Kumbaga, dun sa hirap ng parte ng pagsasama ninyong mag-asawa o sa parte ng kahirapan, hindi ka man lang niya sasamahan. Na imbis na siya yung magtanggol sa'yo sa panahong yun, siya pa yung, nagkalat sa ibang tao, siya pa yung hindi pumoprotekta sa'yo. Di ba ang partnership dapat protektahan yan? Yan yung pang-apat. Kung may problema kayo, subukan ninyong ayusin na kayo-kayo lang. Hindi yung ipinagkalat nyo na sa buong bayan na, ay, magnanakaw siya. Or parang kinuha niya kasi yung ipon ko Siyempre, nakaramdam ka ng galit diba? Kung meron kayong pagko-confidan, siguraduhin ninyo na itong pagko-confidan ninyo, merong sense na makapag-judge na hindi naman bias. Yung pakikinggan both sides. Yung alam mo talaga makatutulong sa inyo, hindi makakasira sa inyo. Kasi madalas po, maling tao yung napagsasabihan natin At minsan, yung mga kapamilya pa, ay yung pa yung taga-sulsol. Na imbis na umayos yung relasyon, dun pagugulo. Di ko naman sinasabing maling tao yung napagsabihan ng ating SF sender Pero ang pangit lang na hindi nakapag-explain yung sender natin doon sa pamilya ni Perry. Magkakaroon ng problema ang isang relasyon. Pero sana naman yung mga taong na dun sa paligid, hindi agad-agad ang solusyon, hiwalayan. Sana binigyan muna nila ng pagkakataong marinig yung side niya. Inisipan agad magnanakaw. Ano ba yun? So, baka hindi ka talaga pinahalaga ng lalaking yan. Di man lang iningatan yung reputasyon mo dun sa pamilya niya. Although nagkamali ka, paggalit talaga ang isang tao kung anong nasasabing hindi magaganda. Pero hindi ba't pinagbayaran mo na yun? Natuto ka naman na kahit papano. Pero kung hindi talaga, wag ka na dyan. Diba? Sabi mo nga sa secret file mo, hindi na ako talaga, bahala na kayo, basta ako, pagpo-focus na ako sa anak ko, then good thing. Kasi aanhin mo naman yung lalaking ganyan nang walang sariling desisyon sa buhay. Na nilamon na ng pera mindset, puro money na lang sa buhay. Na para bang ang operation niya, nagmumula na lang sa lente ng pera, paano kumita ng pera. Alam niyo po ba na kapag ikaw namatay, hindi mo naman madadala yung pera mo sa hukay. Plus, kung meron kang i-goal in life, ako I encourage you to be a better human being than to be rich. Why? Kasi kapag binurol ka, ang sasabihin naman ng tao, ay napakabuti talaga niyang tao. Alam mo, ganito, ganyan Hindi naman nila sasabihin na, ay, alam mo, yaman yan, may LB yan, may Hermes yan. Alam mo, yung sasakyan yan, 12 peraso, dun sa Baguio. Tapos dito sa kabila namang side, 36 yung cars niyan. May yan, asyenda. Wala namang ganong usapin pagdating sa burol, diba? Okay lang na mag-strive ka for success, magnegosyo ka, go. Pero hindi to ang lifeline mo. Because your lifeline should be your relationships. And hindi ko makita kung yung may care pa siya sa anak ninyo. Diba? Ang sad. Nung ganung parte na hindi mo lang naisip yun ng pamilya ng ginawa mong kasama sa buhay. So, move on. Learn the lessons. And soar high. You'll never know. Ang lesson na ito ang magbibigay sa'yo ng pinakamalaking blessing mo sa iyong buhay. Maniwala ka lang. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share, share to me raketera@gmail.com. This is Aya's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic!